Yes. So, ang tinanggal nila si Viper. Yes, so. This time around. So, ayun, kinda open up si Dawnbreaker. While si Aster naman, same lang yung bans nila. Pero yung pick nila is a bit different since instead of Tiny, they went for Razor. Siguro, I think yung Razor is probably a respond dun sa Dawnbreaker. Na-pick dito ng Talon, that's why they decided to go with Razor this time around compared sa pack kanina. And, of course, alam naman natin, yung na-mention mo is the Dawnbreaker Faceless Void Wombo combo. Though na, I'm just a bit concerned if they're picking their course way too early para sa side ng Talon. So, ngayon, ang way mo lang to cancel the the Black Hole is yung Chronosphere. Which, typically, if you look at the lineup dito ng Talon, like, ang gandang isolo Black Hole mo lang din si Faceless Boy dito. And, you know, like, you should be good. Like, mawawala na yung carry ng Talon, di ba? Siguro, isang rito ng Talon is yung matchup ng Razor at saka Faceless Boy. Siyempre, nandun yung time walk, di ba? Okay. Alchemist. Wait, so is this an Alchemist support? Support? Then? Pero saan? 5? Or a position 3 Alki? Hindi ko alam kung paano saan lalagay ito ng Talon Esports. Nakikita ko yung Faceless Void at saka itong Snapfire. Pwedeng magkasama sa lane. Yeah, me too. Or Alchemist Faceless Void na means na nakita ko rin sa China na ginagamit dun sa may Division 2. Sometimes nakapag-cast ako ng ganong game. Mag-i-spam lang siya rito ng Unstable Concoction para bosetin lang yung lane rito ng Razor, pero hindi ko pa alam kung saan ito lalagay ng Talon Esports. Next pa rin kasi yung mga heroes. I mean, I see the Alchemist pick, diba? Like, it's like yung minus armor. Yun naman, yung kasi din yung kailangan ni Faceless Void, diba? As a hero, you need kind of a buff. Syempre, minus armor, so mas mapapalaki yung damage, diba? And then, I'm just not sure if they're gonna put it as a core, pero Bloodseeker picks. Actually like that hero. What's a Bloodseeker pick, no? So, Rapture or the Void Spirit? Rapture para sa Dawnbreaker. Pwede rin sa Faceless Void. Maalis yung mobility, no? At least medyo meron silang control. Iniisip ko dito yung balak gawin ng Talon sa draft nila, no? Pero kasi ngayon, I think they have a lot of damage this time around compared nung game number 1, di ba? Na, if you look at the heroes ng Talon dito, they don't need a lot of item to go online. I mean, syempre, si Faceless Void, kailangan mo. Pero si Alchemist kung magiging support siya, di ba? So, you don't need a lot of item. Si Void, si Dawnbreaker, and si Snapfire, like, those 3 heroes, plus may acid spray ka pa, can provide tons of damage and then get some good setup since meron kang Ether Remnant, may mobile na Spirit Hero ka, I mean. So, yeah, like, from those heroes, I feel like they could do a lot sa laning. Kanina kasi, di ba, masyadong item dependent. Kailangan nila ng Blink Dagger, they need their BKBs to go online. This time around, they just need to get their levels and they should be fine taking fights versus sa heroes ng Aster. It's just hindi ko na nakita yung final lineup kung kanino pupunta. Kanino nga pupunta eh. Hindi ko nga rin nakita kung kanino yung mga heroes. Baka surprise na lang tayo dun sa laning phase na magiging kung saan pupunta yung Alchemist, no? Yung Void, yung Dawnbreaker, no? Pero tingin mo, yung masabi na ba natin yung lane-to-lane matchup? Hindi natin nakita yung Di ba? Naka-clean feed lang tayo, iba nga. Hindi pinapakita doon kaya hindi pinakita. Pero Ishi, blindly, hindi natin alam yung pipili, hindi natin alam yung lane. Tingin mo, sinong mas gusto mo sa draft? It's kind of hard to say. Pero I can tell you for sure, I would say this is a better draft nung game number 1 ng Talon. So, with that being said, I feel like mas malaki yung chance nila beating Aster sa game number 2 natin. Pero kasi yung Aster, we know this team. Especially, ang ganda nung sinet-up din nila na laning phase nila, di ba? They kind of have the laning phase, the mid game, the team fight available on their end. Plus, they have a Bloodseeker. And when
when your team is actually dominating your early game, si Bloodseeker is one of those heroes that could, you know, uplift or mas mapasnowball pa niya yung dominance mo kapag nanalo sila sa early game or sa laning phase. So, kumbaga, pwede ring ma-stomp sila ulit ng Aster dito kapag nanalo na naman sila ng laning phase. Well, at sa side ng Talon, kapag naging mas maganda yung laning phase nila, like, you could see this lineup giving some trouble sa lineup ng Aster. The battle begins. Okay, dalawa sa Talon, isa sa Aster. Pero low health na sa 23 Savage, pero syempre makapag-reserve dito time. So si Exis ha? Ano pala sa may jungle, tapos yung body block. So na doon yung damage. Mapapalow nila sa 23 Savage. Okay no, makakabalik mo sa may... Kasama dito na sino yung 5 nila? Ano si Alchemist? Tres. Purple. Tres. Oh. Pero si Savage, pumunta siya dito sa top lane. Nag-TP siya ha? So, kung pwede mag-TP respond yung Aster dito kung gusto nila mag-rotate siya. Hindi, pero okay na sila ito, syempre. Ayaw mo itapat yung resource sa void. Oo, tama lang yun. Ito naman, syempre, nandun pa rin yung synergy, yung heal bomb, di ba? Nandun yung Enigma Party, plus itong nga nito ni Siamese Cat. Tawag nga ni Sir Mike dyan, Shamsi. Naalala ko lagi siya. Naalala ko talaga, huwag naalala ko yung Siamese Cat, naalala ko Sir Mike Shamsi. Pero anyways. Hindi, noon na nga hindi pa ako sure kung sino si Siamese Cat. Sabi ko, sino yun? Siamese Cat. May stand-in ba or something? Kasi yun nga daw pala, yun pala yung ibig sabihin ng Chinese character. Ano to, no? Alchemist na position 3, no? Meron tayo nakikita, utility type na Alchemist or yung double down na Alki. Oo. Ayun nga so actually, I don't even know what kind of Alchemist is. Punta na follow-up nila rito, ha? Delikado ang buhay, mga kaibigan rito ni Monet. Plus yung slow sa Scatter Blast. Pero yata na makakita ng First Blood. Yes, indeed. At si Q yung makakuha ng First Blood, mga kaibigan. And that First Blood, syempre, is brought to you by Rivalry. Syempre, don't forget to register at rivalry.com/upon-XE to get your $200 welcome bonus. Up to $200. Yeah, I mean, itong laning phase na to, I like how they put si Razor sa mid lane. I think they actually set up this hero to succeed a little bit versus the Void. Pero syempre, eventually, Void should be fine once na makuha niya yung level 6 nila, di ba? And isa pang tumatak sa akin ng game number 1 was yung rotations ng support. So, tignan natin if it's going to be the same time around. Since, yun nga, they still have that tiny. Imagine mo, let's say, bago mag-level 6 na naman si Mikoto, Matos, and then yung static link, diba? That would be quite annoying for a Void Spirit hero. Poison touch din. Pero syempre, si Ori, medyo pinakikinabangan yung kanyang advantage. Syempre, melee itong si Mikoto. Pero meron naman si Mikoto na diba? Third skill, Resonant Pulse. Yes. Level 2 yung kanyang Resonant Pulse. Pero kasi may mga, basta ma-timingan mo nang nasa range yung static link, kung makahulaan mo kung saan siya aangat. Nakadikit pa rin yun Oo. Ang ganda lang ng time dilation dito. For sure. But this should be fine for an XXS Enigma lane. You know, you're always denying the creep wave, plus meron ka pang dazzle. So, dalawang melee pa to kapag dumikit yung mga Eidolons, plus the heal. Aray ko po! Papakamot ka talaga sa Dimakat Ganun talaga yung mangyayari. No? Pero curious ako kay KP kung anong type ng Alchemist to, no? Utility ba or double down type na mag-giveaway ng Aghanim Scepter? Siyempre, ayun nga. Iba namang saya mamigay ngayon dahil malapit na yung Bear Months. Pero ito na nga, trio tagapayo kaya from the side of Aster. Kaso nga lang, nandun yung stun from the Alchemist plus yung cookie to survive. And Q, makaka-survive siya ron mga kaibigan. Medyo hindi naging maganda itong pag-initiate nila sa may bottom side. Pero I think for an offlane Alchemist, like yung Blink Dagger is one of the things that you want to grab. Kasi you're also that instant initiation kapag nakuha mo. I just don't know if there's like in-between items na pwede niya ma-pick up. Like, tawag dito,
like mga drums or SNY, mga ganong klaseng bagay bago siya built up ng Blink Dagger. Yeah, I'm not sure or kumbaga kasi parang kung magre-Radiance ka, like, can you afford to go Radiance? Hindi ganun kalakasan yung dalawang purple hero mo to create space for you. I mean, they can, but at the same time, do you really want to be in that situation since offlane, nag-decide nga sila ng offlane Alchemist, diba? So, kung ganun gagawin nilang utility si Alchemist, core si Alchemist, dapat si Sabog na lang yung gumamit. Nakakita tayo ng Tricore setup na ginagamit yung Alchemist. Usually dati nakikita ko sa Tundra, ginamit yung 33. Yes, they have vision dito sa may tiny, kaso yung top side. Ngayon si 23 Savage with the time walk at 2-0 na mga kaibigan na itong Talon. May bet tayo ng first 5 kills, diba? Oo nga. Sumala ako sa Talon, ano? Oo. Eto no. Okay. Ito yung Avalanche. Medyo nag-wear off na. Kaso merong stun for this Dazzle at nandoon yung Razor, mga kaibigan. There's the Plasma Field plus yung Eye of the Storm. KP will fall down. Tuto on the board. Medyo nabahati yata natin. Hindi pa namumuro. Ang ganda na eh. Ito 0 eh, no? Tapos biglang dumikit tuloy yung kill score natin. Science, no? I mean, it was a great attempt, diba? They have 2 disables, 2 stuns, pero wala na, interrupt ng Avalanche, ang ganda ng timing, saka wala eh. At the same time, medyo sumasakit na rin yung damage from Poison Touch, and ang gandang respond pa ni Ori. I don't even know how this guy got here. Parang natunagan niya na something is fishy, and he's decided to walk dun sa bottom lane. And typically, you don't see si Razor, type of hero na gumagank ng mga ganong klase, diba? Kaaga. Iba na lang, siguro makadampot siya ng magandang rune, pero hindi. Gusto na ito kagad, makapag-scale ng level, makapag-scale ng farm. Pero doon naman sa may bottom side ni Koto, mga kaibigan, having yung haste. And they're targeting ito sa XXS. There's the tossback. Gusto nga siyang isalban ito ni Boboka. Kaso si Boboka, damay na rin dito, mga kaibigan. 3 heroes will chase down this Tiny. Hindi rin siya nasalba ng lag. Oo. Wala, hindi ka babalik sa frames mo, kumbaga, di ba? Pero, tawag dito, this time around, you already can see like the difference between a hero ng Void Spirit saka si Razor. Siyempre, si Razor, medyo passion sa lane, you don't expect him to make like these early rotations unless pwede kayong mag-push ng Tore. But yeah, like Void Spirit, nagdito siya, or nag-rotate sa top lane, just enabling yung lane na yun. Kaya kasi hindi niya nagawa yun, di ba? So this time around, he was able to do it and actually got a pretty good kill on top of it. Ang ganda ng pagkaka-pick off talaga ng rune. Naku, another one! Meron magtitipi, nakakampi. Kaso hindi niya naaabutan si XXS na buhay. And we got the first 5 kills. Tama tayo, Shi. Oo. Tama! Yes po, yes po. First 5 kills sa Talon. Kung sumunod kayo, ayun na nga. Ayan, mukhang may mga nag-sumuporta din sa Talon at nag-decide na mag-1-1 dito sa series na to. At feeling ko malaki din kasi yung odds nun eh, di ba? Malaki, 3 point something. Coconut peanut. 3 point something yung nakita ko kanina, yung draw. Tama. Times 3 nga yun, if ever. Curious pa rin ako sa bubuoy talaga ni KP. Ako din eh. Kasi, alam mo, sa lineup ng Talon, ang dami naman pwedeng bigyan ng magandang ng Aghanims eh. Especially itong dalawang Void, di ba? Pero syempre, mauuna mo na itong Void Spirit. Oo, kasi parang naalala ko ngayon, di ba? Like yung Seb na Alchemist, din, talagang Aghanims din, tas bigay Ags. Who do you give it to though? Maganda kasi siya kay Void. Maganda sa Void Spirit. Breaker. Yes. Okay, pwede rin Gabula. Pwede rin. I mean, maybe the last thing na yung Snapfire. But, yeah, it's really good kay Void Spirit. Pero yun nga ba ang tanong? Or do you still go for Baby Radiance, tapos mag-ags ka? Parang pangit ang sequence. Tricore, set up, no? Saka ang daming ang dami rin kasing damage ng Aster dito sa, I don't know. Actually, I don't know. I don't know what kind of Alchemist are we going to see? Maya pa natin makikita eh. Nag-build up pala yung kanyang gold. Well, itong si Munay naman, level 6 with his Bloodseeker. Kaso! Yun lang, he will be punished dito sa may right side. Ito talaga yung naalala ko sa Talon Days, sa regional. Kapag maganda yung naging lane in pace ni Mikoto, you expect him to be there all over the map.
making setting up ganks, making rotations, di ba? Pero mukhang sa top lane. Let's see merong cookie, si Q, pwede niyang i-cancel out yung black hole, pero ito na nga mga kaibigan. Kaso yung Tiny nandoon, encounter initiate coming from 23 Savage. Hip-hop yung kanyang Chronosphere. Let's see mga kaibigan. Kaso, wala din yung shallow grave. Namatay pa rin si 23 Savage. Savage! Why would you include Q doon sa Chronosphere mo? Mortimer's cases sana. Cast na ba yun? Yung Chronosphere niya, I'm not 100% sure. But isipin mo kung hindi nakasama si Snapfire doon. Easy peasy kill Daddy A with Mortimer's cases. Nandun Paano ba siya na-interrupt? Papahakbang yung cookie niya na parang nasakto. Iboboka, avalanche toss. Sino? Hindi nasama si Snapfire, di ba? Hindi, pero sa, like, alam yung mo pag-cookie pa lang, inantay nung pag-cancel. Pag-cancel pa lang ng black hole. Yung Snapfire, or sobrang idulo-dulo mo. Uy, nailagan. Ano si Monet, mga kaibigan. Tapos siya rito ng Mortimer's Skills. Another grave! Okay, or Siamese Cat. Alala ko si Siamese Cat tuloy ng bakbakan ng fanatic, no? So, like, all of a sudden, like, yung dalawang big spell mo is wasted. You could have killed how many heroes with those spells if only nag-connect siya on the right time at the right moment and the right target or whatever. Sayang. Kasi, especially when you're going against like team na katulad itong si Aster, you know, you wanna play perfectly, you wanna punish them early. Kasi ang ginabit mo kapag even yung ano nyo yung network yun, your standing, you know, you're giving Aster an even fighting ground. You're giving them more time to come back. Or parang nami-miss nyo yung ano, yung dominance or yung momentum yun na dapat nag-i-snowball na yun. Sayang, no? Not on the same page. 23 Savage, okay naman, no? Nakapag-farm naman. Dito sa Void. Siyempre, yung timing ng Razor once na-hit niya yung kanyang BKB. Pero ang malaking tanong is si KP, kamusta kaya ang kanyang farming? I mean, in close sa Razor, he didn't have the best laning phase as well, pero, you know, he's there, slowly catching up. Ang tanong kung anong mga magiging item nga naman niya. Naka-Tumblr's toy na naman pala ulit si Boboka. Matik na yan. Basta maging available. Oh, dibs. Oy! Again, another big one. For the side. Mukhang pwede yata mayroon pang isa, mga kaibigan. So, 2 cores down for the side of Team Aster. Yeah, almost the same thing. Dun sa kill number 1 natin kanina, di ba? You know, like, all across the map. Nakakakuha sila ng kill. Pero for sure, that's because of their ward. Ang ganda ng vision gaming ng Talon dito. They saw exactly yung positioning and yung location ng Aster. Pero ayun na nga dati Aghanim's. Yes, Jose Maricha, no? Vermont. Mamimigay ng Aghanim si si KP. Awesome. Pero sinong aangat ng buhay na kaibigan dyan, Ishi? Pipiling ko talaga si Mikoto Pero ito na nga, nag-connect na! Ishi, eto na. Yung Chronosphere into kisses mga kaibigan and they get the kill dito sa may Enigma at magde-deward na lang si Siamese Cat. Yan, siya bubuhay lang ng XXS dito namatay na agad siya. I mean, that's really sad for an Enigma or any hero, of course, but is that block? Block yata, ikot ka doon sa kabila, tropa. Na-block dumaan kanina yung ano doon Itong si Siamese Cat. Pero magdi-disengage na nga sila dito. They have yung tools, they have yung cooking and time walk. Hindi na makakalapit si Boboka. Meron siyang Tumblr's toy pero wala pa siya rito ng dagger. And kumpleto na yung Aghanim set. Yan lang kung si Mikoto to. Aangat ang buhay ni Mikoto sa number 1. And at the same time, what's good about Void Spirit getting this early Aghanims is yung silence niya sa backline, di ba? Like all of a sudden, like this Tiny and Dazzle can become useless. Isang team fight kung makuha niya ng sobrang aga to. And ano pa ba? Yung Tiny. See, also one of the reasons kung bakit nahihirapan yung Aster dito to make a play, you know, to get an initiation is because yung Tiny wala pa siyang Blink Dagger. Not until makuha niya yung Blink Dagger niya. Bago tayo makakita ng like some kind of action sa side ng Aster.
Dapat may sound effect tayo ng palakpakan eh, no? Pagkabigay ng Agarim Scepter. Nako, pagka na-debut to, magugulat na sila rito. Ito mo naman nag-snowball yung network ni Pero Mikoto. magpapakita na agad siya sa mid lane eh. Di Unless pa. constantly. Oo. Oy, tumama. Nakita siya, nakita na. Nakita na. I mean, unless, kasi alam, minsan di mo napapansin yan eh. You have to, check. Pero hindi, nakita yata nila. Unless nakita nila yung pina-farm ng Alchemist, so they already have an idea. Okay, there's the combo for this Dawnbreaker and instant kill. Yeah, may sentry ward. Nakawa ka ng invisibility rune. Invisibility rune. May sentry ward na nakalapag. Kalungkutan. Mapapaping ka na lang eh. Uy, latest edition. Bubu Racer ng kaya, nakakita sa kanya. I think BKB yata yan. Ayan. Okay. Okay. But, still pretty even net worth. Ayan. Grabe But, naman, oo. for sure, yung Aster, I think they're okay with what's happening. Yung nagiging mabagal yung pace ng game, they're okay because yung Enigma nila didn't have a great lane. Plus yung highest network. I mean, malamang, ikaw ba naman, bigyan ka ng Aghanim, hindi ka maging highest network eh, di ba? Santa KP. Ano daw? Santa KP. Oy. Santa KP yan. Yung Alchemist type niya. Ibigay na naman siya ng Aganim Scepter ulit. Yun ang sunod. Player, ano? Oo. Yun ang sunod. I think Dawnbreaker, you might want to give it to Dawn. Oo, para sa Or- cooldown. Yeah, parang Tamaran hindi yung ko kasi siya Dawnbreaker. magandang gusto ibigay kay Void agad-agad eh. Kay Faceless. Pero to nakakatakot pa rin yung team fight. Siyempre ng Talon. Team fight oriented yung kanilang lineup dito. While side ng Aster, they do have yung kanyang black hole. Siyempre, Chrono Spear. Pag nag-layer yun together with sa may Solar Guardian plus yung Mortimer Skills. Pero si Boboka, makikita mga kaibigan na itong Dawnbreaker. Ori has yung kanyang double damage plus yung right clicks. Ang sakit mga kaibigan. Kaso doon sa may backlines, there's the black hole controlling it sa 23 sabit pero nakapag-reset siya with a time walk. And there's a shallow grave. Kinamit ni Siamese Cat. Okay nakapag-survive again itong si XXS while si Ori chasing itong si Mikoto. Low health, half mana. Chrono Spear. At namatay pa nga si 23 sa badya. Ang kalungkutan ng KP. Magbaback up, nandun yung stun. Pero ang tanong, mapatay ka nila si Boboka. Nandun mga kaibigan yung dazzle sa backline sa pwede magbigay ng sustain. Ganda ng idea ng Chrono Spear. Kaso ang ready nga itong side ng Aster to Or counter it baiting out. maybe? Hindi. Pero sabi mo yung team fight na yun, that the area, that's actually without a Bloodseeker around the area. And Oo nga. na-complete nila halos karamihan ng spell ng Talon and they didn't even get a lot dun sa engagement na yun. Pero Kailangan tingnan talaga- natin dito sa second go around. Yes, kailangan talaga nilang mabigyan ng pansin to. Etong Dazzle, medyo nabuboset eh. Ang dami nilang binibitaw na spells. Kaso nga lang, naka-counter out lang na ng Shallow Grave. Nabubuhay. Slow, Poison Touch, and mga kaibigan, nandoon yung spell para kontrolin yung mobility. Rito ng isang Dawnbreaker. Yes, nandoon yung Aether Remnant. Kaso full health pa itong si Monet. Wala. It's just Aster is maximizing everything they can get, right? Yung double damage, ang nakuha nila si Dawnbreaker, so that's already -1. Plus, hindi pa niya na-commit yung BKB niya while they're killing si Dawnbreaker, so kita mo, he had chance to chase yung Faceless Void. No. Void Spirit. Pero, Oh, Boboka! Doon sa may backline. So nakita niya si Q. What a toss back. Makatapalize ba ng Aster? Yes. He will bring down itong Snapfire. saka kung iisipin mo, hindi pa nga gano'n nagtugma yung Aster sa teamfight na yun eh. Kasi nung nag-black hole, there's Yes. actually not a lot of heroes targeting yung bina-black hole ni XXS dito. So kumbaga, meron na agad na miscommunication, they were not in position yet. Ang layo din ni Bloodseeker, he didn't TP doon sa teamfight na yun. So I'm not sure what was really Aster trying to do sa teamfight na yun, di ba? So yun na. Na-point out mo yung kaninang drop eh. Di ba talagang yun ang purpose ng Enigma, no? Talagang yung void lang talaga iko-chrono, iba black hole niya. Ano kala, malayo Kasi, yung like, ibang tropa eh. Yung Alchemist mo na richest hero, binigay niya yung item niya sa Void. So basically, it's Meron kang tatlong support. 4v5 fight. Yeah, yun nga eh. So 4v5 fight na yun, plus I guess yung pwedeng ma-contribute lang ni Alchemist to that whole team fight is yung acid niya, yung minus armor. That's pretty much it, right? Pero since
medyo nadikitan na, low na agad si 23 Savage sa teamfight na yun. Walang kwenta yung Alchemist mo, wala na yung Dawnbreaker mo. Kahit wala si Bloodseeker, everybody else aside ng Aster was still a threat that whole fight. Ay. Ang hirap, no? Tatlong support nga yung mangyayari. Yeah, kaya dapat, sa side ng Talon, they need to initiate, they need to start the fight first. Kailangan sila yung makapag-zone out dun sa backlines ng Aster. Kasi kung -1 na naman agad sila, you can't expect a lot kay KP sa Alchemist niya. And then syempre, as an Enigma, babato mo lang yung black hole mo sa Faceless Void mo. Kung di mo man siya mamatay, pero kung low na siya sa isang teamfight, I think he can right-click or di niya kaya makipagpalitan sa Bloodseeker. Di ba? Hindi natin nakikita rito yung maisasave ng Solar Guardian si Faceless Void dun sa loob ng Chronosphere. No? Wala tayong nakikita na gano'n. Yeah, kasi namatay na agad siya eh. So tingnan natin, malay natin, di ba? We haven't seen that part yet sa side ng Talon where Hyde will commit yung ultimate niya, Chronosphere, and actually Mikoto can jump into the backline. Malay natin makita natin yung second go around ng teamfight and... Yes, si Hyde. Speaking of patay ulit. It's like yung Talon dito, they're kind of itching to fight. Pero since Aster is grouping up, like every time na mag-high ground sila, you know, every time Talon wants to make a move, like, apat na hero yung bubulaga sa'yo. Since you don't have BKB, mararun in ka ng avalanche toss into static link. Especially you're a melee hero, it's hard to get away from that wombo combo. Ooh. Ito easy yung Snapfire din, bubuo rin siya ng Ags dito, no? So, pwedeng save. Pwede ring pang-initiate. O kaya idudura niya rin. Tignan natin. We'll see. Yeah, medyo Iaalay na lang. parehong side natin dito. Iaalay na lang yung Alkay, ganun, no? Ito na, meron na naman panibagong Ags. Ano kasi like sa late game siguro, like I think this Void will have a chance kung like kita mo sobrang ganda ng network niya versus sa Bloodseeker, di ba? Pero kasi sa long team fight, gusto rin ni Bloodseeker to eh. Lalo na pag wala ng Chronosphere, yung Faceless Void. Kaya niya lang i-kite, you know, rapture, things like that, silence. Lalo na pag nagka-basher pa si Bloodseeker. Iaalay nga talaga yata yung Alki. Hindi ko iaalay yung Alki. Kaso nga lang, naawa mga kaibigan na Aster yung high ground. Nag-cookie kagad. So nagpa-pump up ng stun itong si KP mga kaibigan. Nice stun itong Alchemist pero hindi na sila magpo-push forward. Stun will connect dito kay XSS pero yung avalanche combo doon nga sa may Snapfire. So maganda yung Solar Guardian. So wala naman siya rito kaabutan. Maganda idea, no? Maganda idea para survive si Hyde. Kaso wala eh. Si 23 Savage, ang ganda nung nakakatuwa yung mga talo niya eh. He's just basically baiting yung spell ng Aster. Like, oh, commit mo yung BKB mo, commit yung Black Hole or something else, right? But you saw, like, yung Talon. Without their Snapfire, they're not even comfortable taking that fight. Tama, oo. Plus, ayun nga, the tiny effect that like your position 4 being able to initiate and grab like a hero, diba? I-reposition niya, tapos makakuha sila ng kill dyan. It's just big deal. And I also have to commend si Razor, si Ori, that whole fight. Hindi niya na-pop yung BKB niya. Ganda ang sinapwesa nila, high ground eh. High ground Ganda ng pagpronta niya. Hindi, saka at the same time, he's confident na as long as nakasmoke pa yung Dazzle, if they don't find their Dazzle, he should be fine. Iyon, ganun siya magtiwala. Pero si 23 Savage, inabot nga rin ng combo ng Tiny. Ginabit rin yung static link. Nandun yung silence, mga kaibigan. 23 Savage will fall down. At ito na si KP. Yung double down apa, mga kaibigan na Alchemist falling down. Next on the line, yun lang. Wala, dadaanan lang talaga yung Alki na walang item. Diyos ko dahil. Pero easy. Yung control nila kay 23 Savage. So, after 2 kills, so Roshan yung resulta. Meron pa sila yung Aegis na makukuha. Yung Talon dito, it's like they can't find an opening. Like nakikita mo yung gusto nila may paglaban. They just can't find an opportunity kasi yung Aster is not giving them an opportunity. Diba? Gusto mo maipaglaban, we have the advantage, we are playing on the high ground. Like yung positioning lang ng Aster is just so much better than yung sa Talon. And
Plus, yun nga, the fact na meron kang Dazzle sa likod. As an Ori, as a Razor, kaya mong gumagasa, kaya mong gumitna sa isang team fight because you know na andyan si Siamese Cat, he's going to grave you. Ayan. Tapos, and then yung heal. Diba? Makakapag-BKB at makakapag-BKB ka. Sakit sa ulo, no? Hirap naman kung tumalon nga naman yung Void Spirit kaagad doon sa may backlines kung wala naman siyang vision, hindi ideal. At hindi niya alam kung saan nakapwesto. May Glimmer Cape, papunta pa lang yata sa may Ether Lens. Pero ito na naman, mga kaibigan, Ori, kaso kanyang BKB pero hindi naman gagamitin. Nandun yung control kay BO2, nandun stun, Mortimer's Kisses, plus yung Chrono Spear, mga kaibigan rito na Faceless Void, plus ito na nga yung kanilang Solar Guardian. BO2 will fall down. Kaso kapalit yung buhay rito ng Alchemist. Plus, yung Dawnbreaker rin pala, nabigyan na. And Ori surviving that one. Ang daming ulti na binigay sa kanya. I-raise yung buhay pa. I just didn't have enough damage. I guess that's what's happened sa side ng Talon. Kasi kung makikita mo, yung Dazzle was actually on the other side of the map. Yes, oo. It's just that kinulang yung damage nila doon sa Razor and then Bloodseeker just completely took over doon sa later half nung team fight. Ay. First time ko nakita ng connect yung mga spells na yun, ha. So, hindi sila nakapatay. Nakapatay sila. Yung team fight. Actually, I was looking for Mikoto sa team fight na yun. Andun siya sa may right side, nagtatago siya dun sa may puno. So, pwede lumabas, makikita yata siya ng Bloodseeker. I guess, hindi. May item naman siya eh. Nastatic link ba siya nun? Bakit kinulang yung damage niya? Or maybe he didn't get some lucky bashes? Not sure. Or hindi na-commit yung at least acid spray from Alchemist para mas nadagdagan yung damage ni 23 Savage. Sobrang kalat ng team fight natin, ang hirap i-process everything. Wala, off-cam yung, nag-speculate na tayo kung anong ginagawa nila dun sa blind side. Yung, syempre, yung Bloodseeker, mabilis kagad makaka-backup dun, given meron siyang dagger plus yung kanyang passive. So ito, yung side ng Talon, medyo problemado this time. Syempre down yung kanilang mga big ultis. Kaya binigay yung kay Void pa din. Kay Void. Kay Faceless Void. So ito yung sitwasyon, Ishi, tatlo na nga yung support nila, no? Yung Alchemist going for 4 stuff, next item. Mahirap. Really worth it? Is it really worth it? Like the only, isipin mo, Dad Eya, the only reason kung bakit 7... Wait lang. The only reason... Wala, Chrono Spear. Okay. Yes, alam nila daw yung mga big ultis. Okay, na-force nga yung BKB. So, was yung Mortimer's Kisses, pero si Ori will still push forward. Yes, yung kanyang BKB. Chasing itong si KP, 1 down. And there's another one. Patay rin si Q. At medyo mabilis na yung paglakad. Or rather, pagtakbo nga rito ng Bloodseeker. Toss back for Mikoto. And let's see, mga kaibigan. Yasing Astral Step to go into the high ground. Pero Ori will still chase. Nice Aether Remnant. Buyback coming from KQ. And magdi-disengage lang yung side ng Aster. Up na yung Chrono Spear. Wala silang Mortimer's Kisses. Meron silang Solar Guardian inside ng Talon Esports. Radiant structures are fortified. Sobrang siga ng frontliner ng Aster na yung Enigma and yung Dazzle, haya-hay lang sila sa backlines. Ay. Like, ang ganda nung, ito rin yung syempre isang factor ng Tiny, di ba? He can force you to click your BKB. And alam naman natin na, okay, mag-BKB kayo, takbukan nyo ako, but your Alchemist doesn't have anything. So sa kanya na lang ako mag-static link, sa kanya na ako kukuha ng damage, and then I'm still BKB'd, I have my Dazzle behind me. Nakita na nila si Mikoto already out of position, out of either Remnant or Astral Step. So mas madali na sa kanila to win yung fight. 23 Savage. Alright. Farming dun sa side ng map. Although meron silang vision pero still risk. Ayun nga. And si Ori, meron tong Arcane Rune. Hindi pa naman niya ginagamit. Nandun yung stun rito ni KP. So wala silang carry. So, meron silang Alchemist na nag-double down, walang item, only, hindi ko alam kung meron na siya ritong 4-stop. Available pa rin dito yung BKB ni Ori, nandun yung Acid. So, ang hirap lumapit dito, especially meron kang Black Hole na iniisip, coming from the side of Aster. A tower will fall down. At may reclaim mga kaibigan itong Aegis of the Immortal. There's a stun coming in, pero kahit na ulit-ulitin natin
Nandun yung ano mo yun, meron kang siga na kapatid, pero meron pang masiga na kuya na okay lang na lumaban ka. Okay, pag-away ka dyan, no? Nandun si Saya Miskat doon sa may likod. Kaya ba? Wala naman silang pakialam sa silence eh. Grabe. Ang ganda nung communication ng Aster. They just have a really great understanding yung how to handle yung team fight ng Talon. Yung Talon parang medyo nakakapaan pa sila on the go. Wala sa side ng Talon, alam mo yung pag nag-one step na agad yung kasama mo, may backup ka na agad sa likod na alam mo na agad, nagsisync na kayo, hindi mo na kailangan ng communication, you're already on the same page what you need to do. Oo, sa Plus, ano eh, eto. yung Alchemist naman Nakasmell nila. kita. Okay. Initiation mga kaibigan coming from kay BO2, 70 seconds down. Itong si Q. Buyback yun kanina, pero ang meron lang buyback into this game is yung Dazzle lang so wasing Razor. Already committed yung kanyang BKB. Pero wala nang glip itong side ng Talon Esports. Makakabasag sila ng 2 sets of racks yata. Ngayon, iniisip ko kung maganda bang binili sa bog. Oy! Ano yung Chronosphere? And again, the shallow grave, come in clutch. Bloodseeker will survive. Avalanche will connect. Dito nga lang kay Hyde, pero makapag-time walk out. Black hole dun sa may lupa, hindi tatama mga kaibigan. Solar Guardian, nandoon, kaso nga lang patay na si 23 Savage. Hyde is alone. Dito sa may right side of the map, there's Boboka with the toss. Mga kaibigan, napatang patay. At sugatan pa nga si Mikoto for the side of Talon Esports. Radiant's top tower is under attack. Like, and that was actually a great opportunity sa side ng Talon. Sana, pero Mikoto, he wasn't able to find yung support dun sa backline. Pero you gotta give it to that guy. Lagi ang ganda ng positioning niya. Always hiding on the trees. Kaya even si Faceless Void is having a hard time finding yung Dazzle na yun sa engagement. And I can't blame him. Sobrang reset ng frontliners ng Aster. Napanood ko na sa Arlington Major. Radiant's bottom tower. Si Shamsi, no? Si Saya Miskat. Okay. So, walang blind spot. Ayun, dinura na lang. Spit and swallow, mga kaibigan. Or hide. Kaso nandun na naman shallow grave. Come in clutch na naman. Ori will survive. Toss back. Reposition for this Razor. And nga lang, mabilis na si Monet. 3 down. Enigma will fall for the side of Aster. Avalanche stun. Slow potion touch. Right click coming from kay Monet. And that's a triple kill for this. Bloodseeker, time walk kay 23 Savage, kaso wala siyang Chronosphere. Si Q na lang yung kasama niya dito. Ay, ito yung replay natin. Ito, ang ganda sana ng Chronosphere, pero that Dazzle, it was too late. He saw it too late. Na-silence pa pala siya. Kaso naibitaw niya ng shallow grave. Wala na. Ang layo eh. Layo din ng ano nun, ng positioning sa yung cast. Ala, just alerts. I mean, they tried. It's just that yung Aster, hindi sila binibigyan ng opportunity, you know, to execute yung draft nila. Yun na lang yung masasabi ko. Feeling ko talagang kasi, ano ba, dahil sa may double down na algo, walang nagbibigay ng ano sa'yo, walang nagtotont sa mga hero ng Aster, walang nagbibigay ng information. Medyo nagkamali nga lang ng tossback, mga kaibigan. Pero ang gandang cookie for Q. Chronosphere, connecting dito sa may Razor. Here comes the Solar Guardian. Stand dito sa may Tiny. Let's see mga kaibigan kung makakapitalize ba nila. Habang si Saya Miskat sa may likod, inaantay lang na magbitaw ng shallow grave. And again, mabubuhay si Monet. Makapag-survive na healbomb pa nga. Dalawa pa yung patay. And itong si Mikoto doon sa may backlines. Yes, na-rapture. And atong side ng Talon, drop in double Gs. And 2-0 for side of Team Aster, mga kaibigan. Ay. I mean, they actually did play much better for sure than game number 1. Kasi tingnan mo naman yung kill score, they actually made it to get to 12. And plus nakakuha sila ng first 5 kills. Ang gaganda din ng rotation ni Mikoto, diba? Kung maaalala natin yon. It's just that after nun, they also made a couple of mistakes. Let's say yung sa Chronosphere and the Mortimer's Kisses, diba? And then, yun nga, nung nakuha ni Void Spirit, dalawa kasi may Void, ni Void Spirit yung Aghanim niya from Alchemist, they actually wasn't able to utilize or maximize yung Aghanim's timing na yon, diba? Like, this hero just got like steroids. Nakita mo yung network niya, di ba? Skyrocketed, nakita natin. Yes, nakita mo naman, pinakita pa yung stat ni ESL, di ba? Nag-skyrocket talaga. But then again, what?
Di ba yung team fight sa mid lane, natalo pa sila. And actually, with no Bloodseeker, di ba? I feel like they didn't utilize yung Aghanims na yun. It probably would have gone so much better kung mas nag-dominate sila nung timing na yon. Pero like what I said, Aster is just playing really well. You know, they have a great understanding na, you know, makuha lang ni Razor yung BKB niya, we're fine. Whereas sa side ng Aster, ng Talon, may mga fights sila na pino-force na kulang pa yung item nila. Let's say, yun nga, isa pa yung kay Faceless Void. Ang tagal niya nagka-BKB, Daddy A. Like, nakita natin, nandun na yung Shard, nandun na yung Mael, into, tawag ito, MOM, tapos Shard, tapos binigay sa kanyang Ags, di ba? Pero yung BKB niya was the last item ni 23 Savage. I think, medyo nakasakit din yun. Kasi, ang dali niyang nakita mo yung pick-up sa kanya sa may Ancient kanina, he got avalanche toss into silence. Wala siya nagawa, di ba? Sakit, dinudurog yung puso mo ni Shamsi, no? Si Sayang Miskat, no? Ay, siya mo na, ibitaw mo na lahat, no? Mabubuhay pa, ni grave lang, no? Ay, grabe yung Team Aster. It's not like ngayon lang natin nakita yung Dazzle, Daddy. Hindi ginagamit ng Aster yun. Tama ba sa... It's a buong tournament. Buong tournament, you've seen this hero. Buong major, nakita na natin yung Dazzle na to. Ito, easy. Aster just mo, played sinong really well. MVP? Sino MVP? Dami naman nagkaroon ng magandang performance sa ani. I gotta give it to Dazzle. Yeah, gotta give it to Dazzle. Oh, hindi. Si Bobo. I guess magaganda yung toss niya. Maganda rin naman yung ginagawa niya actually. Hindi, pero Dazzle pa din. Bias, position 5. Oo nga, ako sa Dazzle rin nakita ko yun. Ano maganda yung ginagawa ni Boboka, hindi naman natin maawaring. Kaso nga lang, di ba? Yung kasi yung sa Dazzle naman, yung kanyang positioning, di ba? Yes. It's diba, not easy. Lalo, meron kang kalaban na Void Spirit na nag-snowball because binigyan siya ng Aghanim Scepter. Precisely. Na itatago niya yung sarili niya para makapagbigay ng SG, di ba? Hindi madali yun. Pero yun guys. At the right place at the right time. Yun guys. Talent pero tumama kami ng first 5 kills in favor. Sayang Under, yes. So, under 35, sabi sa inyo eh. Yun, shoutout sa mga under. Yun, diba? Under 35 at saka tumama sa first 5 kills. So, yun. In the istorya guys, 2-0 yung Team Aster. A nice start for the only Chinese team dito sa ating ESL 1 Malaysia. Pero, yung ating mga match schedule, yan. So, yung mga next natin na bakbakan dyan, ha. So, Talon Esports versus Team Entity. Tapos Boom Fnatic at saka Boom TSM. Yung mga i-cover natin doon sa Stream A. So, ikaw, Ishi, meron ka ba bang ibang ipagtad dyan? Ayan guys. Follow nyo na lang ako, fb.gg/ishipzgaming kung gusto nyo i-check out yung mga prediction ko for this tournament. Or ishipz sa kahit anong social media, search nyo lang. Ako po yan. Yun, sa akin follow nyo rin Daddy AWX, search nyo lang sa F. At so guys, so kami ni Ishi is magbe-break lang at magbabalik ang KuyaNic para sa laban ng Talon versus Entity coming up next. So stay tuned lang kayo dyan.